Welcome back guys dito sa Cali Plants at para sa ating daily care guide para sa araw na ito, pag-uusapan natin yung Echeveria Neon Breakers. Ngayon guys, sa profile ng halaman na to, nakuha ko to noong June 2020 kay Ma'am Jen's Rare or Uncommon Succulent sa Facebook. Kung gusto nyo rin ng Neon Breakers, check out nyo yung plant sales niya, baka magbenta siya ulit ng panibagong halaman na ganito. Ngayon guys, ang Neon Breakers ay isang Shavayana Pink Frills na hybrid. So kung meron kayong pink frills na nabili Shavayana pink frills, ito ay hybrid ng halaman na yon. Ang pinagkaiba nito, mas malaki yung rosette niya, pwedeng mas humaba yung leaves niya compared sa pink frills at ganoon din mas vibrant yung color niya. So makikita nyo dyan no, na medyo mas purple, medyo mas bluish yung color niya. So yung pink frills pwede na maging mas pale yung kulay ng halaman na yon. Pero ang pareho sa kanila guys, pareho sila na may crinkles dun sa dulo ng leaf nila. At pareho sila ng may leaf tips na parang pink. Parang pink yung edges ng leaves nila. Ngayon guys, katulad ng pink frills at compared sa ibang mga Echeveria, no, ang mga dahon nito ay mas narrow, mas pahaba. Hindi sila mas rounded, hindi sila compact na leaves. Medyo mas pahaba nga yung shape nila. Makikita nyo dyan, no? So kapag konti pa lang yung growth nila guys, pwede nyo makita na parang octopus sila kasi magkakalayo nga yung leaves nila dahil nga narrow. Pero habang dumadami yung leaves nila, magiging mas tighter yung rosette niya. Magiging mas rosette na yung shape ng halaman na ito. Pagdating sa bilis ng kanya paglaki guys, masasabi ko na medyo moderate to fast growing itong halaman na to. Dahil nga thin lang yung dahon niya, medyo maninipis, makikita nyo dyan, no? Hindi siya masyadong makapal. Hindi niya kailangan ng sobrang daming energy para mag-produce ng growth. Kaya lagi lang siyang magkakaroon ng panibagong mga leaves. Kung may konti man kayong experience sa succulents guys, so marerecommend ko to para sa inyo. Siguro kung hindi na kayo masyadong beginner, no, kung may alam na kayo sa pag-aalaga ng ibang halaman. So hindi siya ganun ka beginner friendly. Pero kung kayo medyo nagbabantay kayo sa inyong halaman, no, hindi nyo sila nini-neglect, kung kayo yung tipo na gusto laging tinitingnan yung halaman, siguro marerecommend ko to sa inyo kasi medyo kailangan niya ng konting maintenance. So pagdating sa kanyang care guide sa potting mix, ang maganda sa kanya guys ay yung fast draining na potting mix. Kung meron na kayong alam na potting mix na bagay sa inyong mga succulents, sa inyong location, gamitin nyo yon. Basta fast draining siya, mabilis siya matuyo. Pero kung wala pa kayong masyadong experience sa potting mix, marerecommend ko sa inyo 70% inorganic materials gaya ng pumice, tapos 30% na organic gaya ng rice hull na composted o kaya carbonized. Masasabi ko guys na medyo sensitive siya pagdating sa kanyang potting mix kasi dahil maliit lang yung leaves niya, pwede siyang maglagas kapag magro-root na siya sa kanyang potting mix kasi maninipis din yung roots niya. Hindi siya malaking root, hindi siya halaman na may malaking roots. Kaya ganun din sa pag-acclimate, masasabi ko na medyo mahirap siyang i-acclimate sa bagong location dahil nga maglalagas siya ng leaves dahil manipis lang yung dahon niya. Kaya maganda guys, maganda talaga yung potting mix na gamitin natin sa kanya sa first time pala natin siya itatanim. At ganun din, kapag in-acclimate natin siya at dry na talaga siya, no? So pwede nyo siyang bigyan ng konting dilig para hindi naman maubos yung dahon niya habang nag-acclimate. Pagdating sa light needs ng halaman na to guys, kaya niya yung 5 to 6 hours ng direct sun kung hindi naman masyadong mainit sa lugar ninyo. Pero kapag rooted na siya at kapag established na siya guys, kaya niya yung mas maraming araw at mas mainit na mga condition. Kahit full sun, pwede siguro sa halaman na to, basta wag lang sobrang init na araw. Or kung gusto niyo na protectionan siya, bigyan nyo siya ng filtered light. Pero kapag kulang siya sa araw guys, makikita ninyo, magiging pale yung leaves niya, hindi na siya ganun ka-vibrant na purple. So kagaya nito, medyo magiging green siya, hindi na ganun kakapal din yung farina niya. Sa pagdidilig guys, hintayin nyo talaga na matuyo yung kanyang potting mix. At ganun din mapapansin nyo itong leaves niya na maninipis, kaya niyan. Oo, madali nyo na siyang i-fold. So parang hindi na to, firm na to eh. Bagong dilig lang kasi itong halaman na to guys. So, pero madali na siyang i-fold kapag kailangan na niya ng dilig. At baka mapansin nyo nga na compared sa ibang makakapal na leaf na Echeverias, mas madalas nyo itong didiligan. So yun nga, sabi ko sa inyo, kung gusto nyo laging titignan yung inyong halaman, ito yung maganda na halaman para sa inyo kasi medyo sensitive siya kapag natutuyo siya ng sobrang tagal. So mapapansin nyo magdadry kaagad yung leaves niya sa ilalim kasi kailangan niya mag-root para mapanatili niya na malamig yung sarili niya. So kapag iniwan nyo siya ng walang dilig ng sobrang tagal, pwedeng maglagas siya ng dahon. So maging extra careful lang kayo doon guys. At dahil nga fast grower din siya, yun nga, masasabi ko na kailangan niya ng medyo mas madalas na dilig. Compared sa ibang succulents na, pero hindi natin sasabihin na dapat laging basa ito. Kasi kung lagi din siyang basa guys,
pwede rin siya magkaroon ng problems. Speaking of problems nga guys, medyo prone ito sa insect damage. So, hindi lang siguro ako, no, pati rin yung iba, kasi madalas nakikita ko yung kanilang mga neon breakers, laging parang kinakagat ng mga insekto. So, dahil ito ay Shavaya na hybrid guys, medyo prone siya sa mealybugs, sa insect na, hindi ko alam kung anong klaseng insect, basta parang meron laging gustong kumakagat sa halaman na to. At ganun din, yung leaves niya, dahil medyo mahaba, pwede siya magkaroon ng damage kapag nasasagi siya sa ibang mga succulents. So, bigyan nyo to ng medyo distance sa ibang pots ninyo. Kasi kung magkakatabi sila, pwedeng masagi-sagi tapos mabali yung leaves niya dahil nga mahahaba. So, ingatan nyo siya pagdating sa bagay na yun. Ngayon guys, pwede rin tong magkaroon ng rat, tong halaman na to, kaya mag-ingat din tayo sa overwatering pagdating sa kanya. Pwede rin palang maging problem nito guys, yung kukulangan sa liwanag. So, pwede siyang mag-etiolate. Malalaman nyo na etiolated yung inyong neon breakers kapag hindi tight yung rosette niya. So, gaya nito, no? Medyo hindi tight yung rosette niya. Medyo kulang kasi ito sa araw. Yung leaves niya mangyayari, hahaba, tapos magkakalayo ang agwat. So, hindi siya masyadong compact na rosette. So, yun yung naghahanap ng araw. At ganoon din guys, mawawala nga yung vibrant colors niya kapag kulang siya sa araw. May papansin nyo yung new growth niya sa gitna, parang yellowish green. So, meron siyang yellowish green sa gitna. So, yun ay kulang sa araw. Bigyan nyo siya ng mas maraming sunlight kung nagiging ganun yung kulay ng inyong neon breakers. Sa pagpapropagate guys ng halaman na to, possible sa kanila mapropagate via leaf, pero medyo mahirap kasi yon dahil nga manipis yung dahon niya. So, baka mahirapan kayo na mag-produce ng pop na lalaki kaagad, no? Kung itong leaf lang ang gagamitin nyo, konti lang yung energy na laman niya. Pero maliban na lang kung may sobrang laking leaves na yung inyong neon breaker, pwede nyo siguro siya mapropagate via leaf. Kasi napansin ko, magpapropagate siya ng pops. Pero sa akin so far, pag nagpapropagate ako nito, may lalabas lang na maliit na pop, tapos hindi na niya kayang lumaki ng malaki kasi nga kulang na sa energy kasi manipis lang yung dahon. So kung gusto niyo ng mas reliable na way ng pagpapropagate ng halaman na to, tingnan niyo kung nagkakaroon siya ng pops. So itong sa akin, marami na siyang pops na ginagawa. At yun na lang yung inyong i-propagate stem cuttings. Tanggalin niyo yung pops, tapos saka nyo i-root. Kapag malaki na yung pops guys, kapag matured na, hindi naman yung sobrang liit na pops kasi mahirapan din yun na lumaki, mag-ugat ng sarili pag bata pa. Sa beheading, pwede rin siguro ninyong i-behead itong halaman na ito, pero dahil napansin ko, manipis yung leaves niya, manipis din yung stem niya guys, hindi lumalaki yung stem niya ng sobrang laki. So baka mahirapan kayo na i-behead ito, pero unless malaki na talaga yung halaman ninyo, pwede nyo na din sigurong i-behead yung inyong mga neon breakers. Yan guys, kung kayo may neon breakers at may experience na kayo sa halaman na to, sana mag-comment kayo dyan sa baba kasi alam ko na medyo difficult itong alagaan para sa iba. Kung ano yung mga problems na nagkaroon kayo, paano nyo sinulusyonan yung problems ninyo para matulungan din natin yung iba na naghahanap din ng care tips para sa neon breakers. Pero kung nagustuhan nyo yung care guide natin ngayon, sana i-like nyo itong video na ito. At sana mag-subscribe din kayo dyan sa baba para makita pa kayo ng ibang mga care guide sa ibang mga halaman. So kung matagal niyo na nakita tong video na to guys, no, masisiguro nyo na dito sa Cali Plants, lagi tayong mayroong care guide para sa iba't ibang mga succulents. Ngayon hanggang dyan lang muna yung video natin guys at kita-kits na lang tayo ulit sa susunod na care guide. Bye-bye!